At the moment, ganyan ang itsura niya. Okay, so talagang naguguluhan ako sa kanya. Wala siya sa ayos, basta kung saan lang maisiksik ba. Yan ang aking mga kung anik-anik. Good morning, people! Bagong gising. Sensya na. Mag-aayos ako ng fridge today. Yun lang. Mag-organize lang ako. And then magluluto. Pahinga kasi anong oras na kami nakauwi kagabi. Alas mga 12:30 na yata. So pagod. Tulog pa sila lahat. Ako palang gising. Nagluluto lang ako ng, hindi ko alam kung pan-lunch na ba ito, pang breakfast, I'm not sure. Maguguluhan ako sa bahay namin. Pero maglilinis ako, mag-aayos ako. Medyo hindi rin maganda yung pakiramdam ni Kayla today. Luto-luto. Tingnan nyo yung fridge, ha. Papakita ko na sa inyo yung ngayon para makita nyo later pagkatapos. So, at the moment, ganyan ang itsura niya. Okay, so talagang naguguluhan ako sa kanya. Wala siya sa ayos, basta kung saan lang maisiksik ba. Yan ang aking mga kung anik-anik. Hindi ko alam kung ayusin ko din to, but I will try. And ito din. Tinatanggal ko na yung laman niya. Isa-isa ko. Ngayon, titinan ko kung paano ko siya aayusin. Still not so sure. Gising na siya. Hindi maganda pakiramdam niya. Naglagay siya ng Vicks sa ilong. Yeah. You have Vicks on your nose, right? Uh-huh. Don't eat too much chocolate today, huh? Just water. Okay? So today I'm gonna play with my phone. Bubuuin ko lang to. Ganyan magiging itsura niya, no? Ito. Gagamitin ko siya sa ref. Look, this is how it looks like. So far, yan pa lang yung nagagawa ko. So, natanggal ko na yung dito sa taas. Wala na siyang masyadong laman. Ito naman, nilagyan ko ng barrier. So, may mga ano ko sa ilalim. Alam ko mahirap siyang kunin, pero kasi sa loob ng fridge. Nilagay ko sa likod yung mga hindi na masyadong ginagamit. And then, dito yung mga sauces. Pero aayusin ko pa to. Ilalabas ko yan lahat. Ito naman, okay na sa akin to kasi hindi ko alam. Snort ko lang siya dito sa mga sauces. Ito, medyo magkasama yung gamot ni KK and everything. And then, ito, ayan. Okay na yan sa akin. Ang ayusin ko na lang dito gulay. Ito yung lalagyan ko ng water. Aayusin ko din to sa taas. And by the way, I'm cooking as well. So, multitasking ang ginagawa ko ngayon. So, tapos ko nang lutuin yung paksiw. And naglaluluto na lang ako ng patcham. Ito yung favorite ito nila. Niluto ko lang to sa kamatis. Tapos nagbo-boiled ako ng egg para i-mix ko later. Oh, nagpag. Ayan. Naantay ko lang lumambot yung baboy. So far, masaya na ako sa sauce. You can sleep under here. Okay. So far, yan na yung nagawa ko. Hiniwalay ko yung mga pagkain. Dito ilalagay ko na rin yung yogurt sa loob dyan. Pero pag may yogurt na si Makayla, ito yung lalagyan yan. So, dyan na muna yung mga pagkain. Kay KK ito eh. Ayan, yung bawang na ginawa ko. And then, ito yung mga leftover food. Tapos, ito sa taas, nilagay ko, pinilagay ko sila sa tray. And then, here, separate yung mga sauces. And then, this is, I think I should get the butter and put it there. Parang.
Ito naman taas ang gagawin ko. So, aalisin ko muna silang lahat dyan sa loob. And then, ilalagay ko lang sila lahat sa sahig kasi para mas malapit. Yan. Ayusin ko yung taas dito muna. And then, tignan natin kung kasya to. Uy, pwede. Tignan ko lang kung magsasara. Ay. Yay! Good job. Ayan. Okay. So, ilalagay ko na siya. Papakita ko sa inyo pagtapos na. Okay? Ayan yung itsura ng freezer. Okay. Ayan na itsura niya. Kasi, ang gagawin ko dyan, noon kasi nilalagay ko sa mga Tupperware yung mga meat. Ngayon, nilagyan ko rin siya ng dito, bari ano rin siya, divider. And then, yan. Okay na yan sa akin. Pero eventually, ayusin ko ulit yan. Kasi matigas na yung mga yun, hindi ko na sila malalagay sa Tupperware. Ito naman, mga meatballs. Ito, corn dogs. Yan, nandyan lang sila lahat. Ito naman yung mga mix, left. Yung mga frozen food na madaling iluto, nilagay ko lahat dyan. So, ayan. Ito yung matagal na to. Hindi ko alam anong gagawin ni Mike dito. Anyway, ito hindi ko na to gagalawin kasi they're fine here as it is. Yeah, that should be fine there. What is this? Okay. Alright. Yan na. Yan na ang aking project. Yan na ang aking project today. Okay ba? Tapos umiyak ako. Tapos, nakita niya umiyak ako kasi alam mo, malalagod siya. So, ay, Carl, masakit mo. Sakit din sa kamay ko. Sakit ka ba? Sorry, sakit din. Sakit din. Siya pa nasaktan at siya nananakit. Style nitong bulok. Hinawakan ko na siya dito. Ayan. Hinawakan siya dito. Gano'n niya ako sa puwet. Tapos sabi niya, ay, sakit, girl. Tumama sa kamay mo. Ang tingin ko. Oh, my fingers. Ayun na naman sa my finger. Wow, man. Wow. Ay, masakit na siya. Mga buang ka mo kayo. Oh, ayan na yung nagawa kong organization. Hindi ko alam kung malinis ba yan. Ito yung mga sweets. Ito yung mga ginagamit namin na extras. Ito yung mga anything. Ito yung ilalim. Hindi ko na ginalaw kasi lahat yan kay Habi. Ayan lang. Ewan ko, mukha bang malinis? Mananood kami ng horror movie kasi matatapang lang kami pag may araw eh. Hindi kami nanonood ng horror movie sa gabi. What? There's no clowns there. Oh, is that a clown? Yes. Oh. I don't like clowns. Magulo pa rin yung lababo. So, happy naman ako sa mga na-organize ko today. Ang aking fridge ay maayos na. Ayan ang aking fridge, oh. Kain na tayo ng lunch. Ito yung niluto ko. Tago dyan, pacham. Pacham ba? Hindi, niluto ko siya sa
kamatis na may konting cheese. Ito paksiw. Scanin. Tapos, magtutupi ako ng damit habang nagmo-movie. These ones. Time check! 9! Mag-aalas 10 na pala. Maglalaro pa kaming Monopoly. That's okay. Saglit lang naman kasi lalaroin na yung Monopoly, yung the machine. So this does it. So, right. Well, I guess we will conclude the day. We will conclude the day. And say, close the vlog, Kayla. We're gonna close our vlog. You tell them. Good night, everybody. Lee? Night-night. Good night, everyone. Say bye. Subscribe. That's what videos are. Good night, everyone. Bye.